Dumaan ang mga araw. Nanatili siya sa paanan ng bundok kung saan dati silang tumatambay ng lolo niya. Para maging komportable ang kanyang buhay sa lugar na yon, sinikap niyang magtayo roon ng kahit maliit na kubo. Hindi man ito naging mahirap para sa kanya, lalo pat may mga engkantong tumulong sa pagtatayo. Matapos nun, pansamantala siya roong tumira habang pinag-iisipan ang mga susunod na kilos na gagawin niya. Batid niya na hindi siya pupwedeng umusad patungo ng ampatuan, lalo na kung buhay pa ang mangkukulam ng pusa. Kaya bago niya harapin ang mga kalaban niya roon, pinili muna niyang linisin ang mga duming nagkalat sa paligid nila. Sa puntong yun kasi, naisip niya na hindi siya mas lalong uunlad kung patuloy niyang dadalhin ang mga pasani ng nakaraan. Hinangad niya noon na buhayin ang mangkukulam upang maipakita rito ang magiging agwat ng kanilang kapangyarihan. Ang kaso, hindi niya naisip na sa bawat araw na dumaraan, mas lalo lang bumibigat ang mga pasani ng nakaraan. Marahil itong pumipigil sa kanya para maabot ang rurok ng kapangyarihan. Kaya naman sa loob ng 1 taon, pinag-aralan niya ng maigi ang bundok ng pusa. Milya-milya ang layo niya rito. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi niya ito kayang puntahan sa loob ng kalahating oras. Likas na dalubhasa na si Sigma pagdating sa pagbukas ng mga lagusan dahil sa 20 pangalan ng tiyor na hawak niya. Nung umatras kasi siya noon sa ampatuan, nagpasya siya na gamitin ang iilan sa mga pangalang napapaloob sa ginintoang baul. At para makasiguro na ligtas ang lokasyon nito, inalis niya yon sa dating bahay kung saan sila naglalagi. Ang ginawa niya, inilipat niya ang altar sa puso ng isang gubat kung saan tahanan at pugad ng kanyang mga kasama. Nagkalat din ng mga patibong at panliligaw sa paligid, kaya kahit anong uri ng nilalang, hindi ito mapasok ng basta-basta. Nakaangkla rin ito sa kabilang dimensyon na kung saan tanging siya lamang at ang mga kapanalig niya ang nakakaalam. Bagay na ikinapanatag niya kahit hindi niya ito makita sa loob ng mahabang panahon. Matapos nun, tsaka niya pa isa-isang pinag-aralan ang mga pangalan. Hindi niya ito tinaglay pinuno, bagkus inalam lang niya ang mga kapasidad at abilidad nito. Napagtanto niya na kung naghahangad siya ng hustisya, kinakailangan niyang mataglay ang lahat ng kapangyarihang mapapakinabangan niya. Ang kagustuhan din niyang mapaslang ang mangkukulam, ang mas nag-udyok sa kanya na magpalakas sa kabila ng taas ng antas ng kasalukuyan niyang tangan. Magdadalawang buwan pinag-aralan ni Sigma ang lahat ng mga pangalan hanggang sa napaghusayan niya ang lahat ng mga abilidad nito. At sa pagkakataong yon, hindi na siya isang pangkaraniwang disipulo. Siya na ay pinuno ng mga karunungan at Panginoon ng mga engkanto ng liwanag. Sa ilalim ng kanyang kamay, naroon ang maraming hari at mga maharlikang nilalang. Ang bawat isa ay pinuno ng lihi-lihiyong mga engkanto na handang makipagdigma para sa kanyang pangalan. Hindi masukat ang abilidad ni Sigma na ayon sa kanya, may kakayanan siyang wasakin ng mundo kung mapanghahawakan niya ang 6 na katangi-tanging pangalan ng tiyor. Kaso lang hindi niya ito pinanghimasukan. Labas na ito sa kanyang responsibilidad at alam niya na masyadong mapanganib ang pagtatanga ng ganoong uri ng kapangyarihan. Kaya naman kahit kaya niya itong mapanghawakan, di siya nangahas. At para sa kaligtasan ng lahat, itinago niya ito sa baul malayo sa kahit na sinong nangahas dito. Pagkaraan ng 2 buwan pinuno, ang dalubhasang si Sigma ay nagdesisyon ng kumilos. Mula sa kanilang lugar, payapa niyang tinahak ang daan hanggang sa makarating siya ng bundok ng pusa. Milya-milya man ang layo nito pero hindi siya nakaramdam ng pagod sa paglalakbay. Paano ba naman kasi kasama niya sa kanyang lakad ang mga maharlikang tikbalang na nagsisilbi niyang karwahe? Kalaunan,
Pagdating niya sa harapan ng bundok, nakita niya ang pag-ahon ng mga amalanhig mula sa ilalim ng lupa. Mabilis itong dumami hanggang sa purong mga amalanhig na ang nakita niya sa paanan. Pagsilay niya sa mga ito, agad siyang bumaba ng karwahe. Matapos nun, nilamon ng lupa ang kanyang sinakyan kasabay ng pag-anyong tao ng 3 kabayong nagdala sa kanya rito. Isang binatilyo at 2 lalaking nasa katamtaman pa lang ang edad ang bumungad sa kanya. Nang masipat niya ito, agad itong yumuko, pagpapakita ng kanilang pagrerespeto sa pinuno. Malayo na ang narating ng bundok ng busa. Tama nga ang iyong desisyon, pinuno. Hindi na natin sila maaaring bigyan pa ng mga araw dahil habang tumatagal mas maraming mga inosente ang nadadamay. Hindi lang din dito sa ating lugar ang maapektuhan dahil sa estado ng mga amalanhig na yan, mukhang kaya na nilang tumawid ng dagat. Nang marinig ito ni Sigma, napabuntong hininga lang naman siya habang pinagmamasdan ang mga nilalang. Tama ka, Daong. Napapanahon na nga upang sila'y ating sugpuin. Pasensya na kayo kung natagalan tayo sa mga to. Matapos ang kanilang pag-uusap, dito niya na nakitang sumugod ang mga amalanhig. Pagsilay naman ng 3 maharlikang tikbalang sa mga ito, mabilis itong nagpalit anyo bago nito salubungin ang mga nilalang. Sa isang iglap, naging kentauro ang mga ito na binabalutan ng gintong baluti. May mga gintong kalasag din ito para depensahan ang kanilang mga sarili kapag sila'y umatake. Bawat isa sa mga nilalang ay nagtatanga ng mahihiwagang sandata na kayang pahabain ang mga anyo nila o hindi naman kaya'y makapagtawag ng mga elementong nanananahan sa ilalim ng lupa. Ayon pa kay Sigma na, bawat isa sa mga maharlikang tikbalang na isinama niya ay halos doble ang kapangyarihan kung ikukumpara sa mangkukulam ng busa. Kaya ito naging posible ay dahil sa basbas ng mga pangalan ng tiyor na kanyang pinagsama-sama. Aminado rin si Sigma, malayo-layo ang kanyang iniunlad sa 2 buwang pagsasanay niya. Halos malapit na rin siyang pumantay sa kanyang maestro kung tinangan lang niya ang dugo nito. Sa loob ng ilang minutong pakikipaglaban ng mga tikbalang, nasaksihan niya kung papaano nito lipulin ang maraming nilalang. Malakas sa malakas ang mga amalanhig, pero sa pagkakataong iyon, para lang itong mga nilalang na nahanay sa pangkaraniwang uri. Hindi nahirapan ang mga maharlikang engkanto sa paglipol sa mga ito hanggang sa tuluyan na nila yung naubos. At sa isang kisap mata, nakita niya ang mabilis na pagkaagnas ng mga nilalang na natalo ng alagad niya. Matapos nun, tsaka sila umusad ng bundok kung saan kalaban nila ang ilan sa matataas na tauhan ng mangkukulam. Yung iba sa mga ito, mga amalanhig na nagtataglay ng dugo ng gabunan. May mga kumakain din ng kaluluwa at may mga amalanhig na kayang gumamit ng karunungan ng mambabarang. Nung makita ito ni Sigma, nagulat siya. Hindi niya sukat akalain na gano'n na pala kalayo ang iniunlad ng mga ito. Gayunpaman, hindi pa rin yun papantay sa kanilang kakayahan. Kaya kahit masyado ng malakas ang mga nilalang na yon, madali pa rin nila itong nalipol. Makalipas ang ilang oras, nakausad na sila sa pinakatuktok ng bundok kung saan nanananahan ang matanda. Mula sa lugar na yon, bumungad sa kanila ang malawak na espasyo na tambakan ng mga labi at kalansay ng mga tao. Bawat isa sa mga biktima halatang dumanas ng karumal-dumal na sitwasyon bago yun bawian ng buhay. Kahit nga si Sigma, hindi na kaya nang makita ang mga ito dahil sa kalunos-lunos nitong kalagayan. At mula roon, bumungad sa kanila ang lumang tahanan ng mangkukulam. Nung makita niya ito, bigla na lamang bumalik ang mga alaala ng kanyang mga kasama. Matinding galit ang naramdaman niya sa puntong gustong-gusto na niyang mahawakan ang matanda. Ilang minuto pa ang lumipas
Nang akmang susuguri na ito ng kanyang mga tauhan, bigla niya itong pinigilan. Hindi niyo kailangan magmadali at hindi niyo na rin kailangan pang makialam. Mula sa sandaling ito, ako na ang bahala sa kanya. Wala kayong ibang gagawin kundi ang magmasid at maging bantay sa aming paglalaban. Masusunod ho, Pinunong Sigma. Pagsagot ng mga ito, tsaka ito tumakbo sa 3 dako ng lugar. Mula roon, tahimik na nagbantay ang mga nilalang upang masiguro na walang mangangahas na manggulo sa kanilang pinuno. At nang mapansin naman ito ni Sigma, tsaka niya sinigawa ng mangkukulam ng pusa. Hoy demonyo! Lumabas ka dyan! Nandito na ako! Paulit-ulit niya itong sinampit bago niya napansin ang unti-unting pagkakaroon ng siga sa loob ng bahay. Hindi nagtagal, lumangit-ngit ang pinto hanggang sa makita niya ang matandang hukluban na dahan-dahang naglalakad. Sa likod nito, kapansin-pansin ang isang lalaking nakasunod na mayroong mga tanikala at kadena sa katawan. Wala rin itong saplot at sa itsura nito, hindi ito nalalayo sa isang alipin. Nang makita ito ni Sigma, inabot na naman siya ng awa para sa lalaki. Nakaramdam din siya ng matinding galit, gawa ng hindi niya inaasahan na ganun ang maaabutan niya. Maya-maya pa, paglapit ng dalawa sa kanya, kaswal niyang hinawi ang kanyang damit para ipakita sa matanda ang daladala niyang punyal. At nung mapansin naman ito ang gusto niyang ipakita, bigla na lamang itong ngumisi kasabay ng pagsasalita nito sa kanya. Mukhang galit na galit ka, Sigma. Nararamdaman ko ang galit mo ay walang direksyon. Hindi mo kayang patunayan na ako ang lumipol sa iyong mga kalay. Kaya kahit tapusin mo ako, mananatiling nasa puso mo ang pagsisisi at pagdadalamhati. Gayunpaman, kung sasalangin mo ang buhay ko, nakahanda kitang tulungan. Ipagkakanulo ko sa iyo ang mga demonyong naghangad ng pagkawasak ninyo. Nang marinig ito ni Sigma, hindi siya kaagad nagpatinag. Marahil ang nararamdaman niya, pinapaikot lang siya nito. Kaya naman sa halip na sumagot, buong puwersa niya itong sinugod. Paghugot niya ng kanyang punyal, dali-dali niya itong inundayan ng saksak sa lahat ng direksyon. Nang masipat naman ito ng matanda, agad nitong pinakawala ng alipin nito. Pagbitaw nito sa tanikala, bigla na lamang lumaki ang katawan nito hanggang sa magbago na ang anyo nun. Sa loob lamang ng ilang segundo, naging isang mabangis na nilalang ang lalaki na halos may hahalin tulad niya sa dampuhalang demonyo. May mga pakpak itong gawa sa purong bato na sa pinakadulo nito may parang sibat na nilalamo ng apoy. Parang kalabaw din ang mukha nito at meron itong mahabang sungay. Kapansin-pansin din ng nagbabagang tanikala at mga kadenang nasa braso at binti nito na parabang ito ang pangunahing sandata ng nilalang. Nang makita ni Sigma Pinuno, medyo natigilan siya. Hindi niya kasi sukat akalain na ang prinsipe ng impyerno ang napapaloob sa lalaki. Maya-maya pa umatungal ito ng napakalakas kasabay ng pagpalutang ng matanda ng hawak nitong libreta. Nagsimula na rin itong magdasal habang hinuhubad ang damit nito. Pagkatapos nun, nakita niya ang simbolo ng tiyor na nakaukit sa kanyang katawan. Hindi ito ang kabuuan ng pangalan, bagkus ay parte lamang ito ng kabuuan. Pero sa tulong ng iba pang malalalim na karunungan, nabibigyan ito ng maladiwatang lakas ang mangkukulam. Habang nagsasambit ito ng mga buhay na salita, literal na hinayaan ito ni Sigma. Hindi niya ito ginampala dahil ang gusto niyang mangyari, kaharapin ito sa pinakamalakas nitong anyo. Nagtagal ng ilang minuto ang pagdadasal nito bago tuluyang nilamon ng baga ang paligid.
Nagsimula na ring dumagungtong ang lupa at mula sa kailaliman nito, umahon ang mga amalanhig na gawa sa purong kalansay at nagbabagang bato. Sa unang tingin ni Sigma, alam niya na mas malakas ito kumpara sa mga pangkaraniwang amalanhig na pinaglalaroan nila. Maya-maya pa, dito na bumuwal ang lahat ng puno sa paligid hanggang sa maalarma ang tatlong maharlikang engkantong kasama niya. Walang sabi-sabi, bigla itong bumalik sa dako kung saan siya naroon. At sa pagdating nito, nakita siya nitong kasyual na nakatayo habang nagmamasid. Nag-aalala man ang kanyang mga kasama, hindi niya nakita sa mga ito ang pagkabahala. Alam kasi nila kung ano ang kaya niyang gawin at naniniwala sila na hindi papapantay ang kapangyarihang ipinakita ng mangkukulam sa pinuno ng mga karunungan. Paglapag nila sa tabi ni Sigma, agad naman itong iniluhod ang kaliwa nitong paa. Matapos nun, pilit nilang ibinalik sa normal ang lupa sa pamamagitan ng pag-ihip dito ng mga mahika. Maya-maya pa, nagawa na nga nila itong maibalik sa dati nitong anyo. Ang kaso, hindi sapat ang ginawa nila para maibalik sa normal ang mga nagbabagang amalanhig na umahon dito. Nang masipat naman yon ng matandang mangkukulam, tumawa lang ito ng malakas habang nagwiwika sa kanya ng, May mga sukdulan ang bawat kapangyarihan. Hindi porke mga maharlika kayong engkanto, kaya nyo nang gawin ang lahat. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla namang ikinumpas ni Sigma sa ere ang kanyang kamay. Pagbanggit niya ng ikapitong pangalan ng Tiyor, nanlaki ang mga mata ng mangkukulam matapos niyang ipagsawalang bisa ang kapangyarihan ng mga amalanhig na pinaahon nito sa lupa. At nang maipakita niya na ito sa matanda, tsaka niya binawi ang pangalan bilang patunay na kaya niya na itong talunin ng hindi inaalis ang kanilang kakayahan. Nang mapagtanto naman ito ng matandang mangkukulam, tila bang nainsulto at pinanggigilan siya nito ng husto. Walang sabi-sabi, agad nitong inutusan ang mga amalanhig na sumugod sa kinaroroonan nila hanggang sa dito na nga pumutok ang nag-aalab na digmaan. Paglapit ng mga ito, agad namang nagpalit anyo ang mga maharlikang tikbalang. Lumaganap sa paligid ang halinghing ng mga nilalang kung saan labis nitong naapektuhan ang mga amalanhig na papalapit. At nang magpang-abot na ang mga ito, nakita ni Sigma ang pagkawasak ng mga naunang nilalang na papasugod sa kanila. Kitang-kita niya ang malayong pagitan sa mga lakas nila, kaya kahit katiting na pagkabahala, wala siyang naramdaman. At para maging interesante ang paglalaban, iniwasan na muna niyang makialam. Literal na nanood lamang siya sa loob ng 10 minuto kung saan dito niya nakita ang paghihirap ng mga kalaban nila. Kalaunan, nang kokonti na lamang ang natira sa hanay ng mga amalanhig, tsaka niya inutusan ng mga maharlikang tikbalang na umatras. Napansin niya kasi na nasindak dito ang matanda at halos bakas na sa mukha nito ang matinding takot. Nung makita yun ni Sigma, pinagpahinga niya ang mga kalaban nila. Bagaman hindi pa gumagalaw ang gabay nito, ipinakita niya rito na hindi siya nito kayang sindakin. At pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid sa bawat isa, dito na nawala sa sarili ang matanda. Sigaw na ito ng sigaw habang paulit-ulit siyang pinagmumumura. Kung ano-ano na ring dasal ang sinasambit nito para lamang malamangan siya. Pero lahat ng iyon ay unti-unting nawawala ng bisa dahil sa patuloy na pagsaklaw ng kanyang enerhiya sa mismong aral nito. Dala ng matinding desperasyon, pinasugod ng mangkukulam ang gabay nitong prinsipe. Pagpang-abot nilang dalawa, ipinakita niya rito kung papaano niya ito balian ng katawan nang hindi man lang gumagamit ng armas.
Pagkatapos nito, tsaka niya binali ang ulo ng nilalang habang dahan-dahan itong bumabalik sa anyo ng lalaki. Matapos nun, tsaka napaluhod ang matanda habang tulalang nakatingin sa lupa. Imposible. Paano nangyari ito? Paano? Kailanman hindi ko naisip na merong isang taong tatayo sa aking harapan. Bit-bit ang mga pangalan ng tiyor. Maaaring disipulo ka ng Dibino. Pero ang pagtatanga ng ganyan karaming panalangin ay sadyang imposible. Paano mo nagawa yan? Sigma! Habang sinasambit ito ng matanda, umaatungal ito dulot ng pagdadalamhati at panghihina. Wala na rin itong kakayahang lumaban pa, kaya kaswal niya na itong nilapitan. At nang magkaharap na silang dalawa, sapilitan niyang iniangat ang ulo nito habang galit na nagwiwika rito ng, "Dahil sa kagustuhan kong patayin ka! Ang sabi mo, hindi ikaw ang rason ng pagkawala ng aking mga kasama. Sabihin mo, tanda, sino ang utak nito?" Pagkasambit niya nito, agad niyang itinarak sa kamay ng matanda ang punyal niya. Hindi niya ito nilagyan ng lason mula sa pangalan ng tiyor dahil balak niya na alipinin ito hanggat sa siya ay nabubuhay. Ora mismo niya rin yung inalisan ng mga karga at mga baong mutya sa katawan. Lahat yon hindi na napakinabangan ng mangkukulam dahil winasak niya ito gamit ang pangalan. At nang makita niya na wala na itong kahit na anong proteksyon, tsaka niya sinunog ang mga libreta nito. Winasak din niya ang bahay at ibinaon mula sa ilalim ng hukay ang lahat ng mga labing ikinalat nito sa maraming bahagi ng bundok. At nang maisakatuparan na niya ito, tsaka niya paulit-ulit na pinahirapan ang matanda hanggang sa nawala na ito ng malay. Kinabukasan pagising nito, nadatna ng mangkukulam ang kanyang sarili na nakabitay patiwarik. Duguan at halos hindi na niya maramdaman ang kanyang katawan. Wala na rin itong ideya sa lugar na kinaroroonan niya, pero alam nito na wala na ito sa bundok ng Busa. Pagtanaw nito sa harapan kung saan siya nakabitay, nakita niya si Sigma na kumakain ng sabang nilaga. Kampante niya itong pinagmamasdan. Animoy isa lang itong pangkaraniwang mangkukulam. "Huwag kang mag-alala, tanda. Hindi ka mamamatay sa mga sugat mong yan. Malayo pa yan sa bituka. At sa estima ko, pwede ka pang umabot ng 1 buwan sa ganyang kalagayan. Pero hindi natin paaabutin yan. Mahalaga kang bisita kaya iingatan kita. Basta sabihin mo mga bagay na gusto kong malaman, wala tayong magiging problema." Matapos niya itong sabihin sa matanda, tsaka siya nito pinakawalan. Pinakawalan ni Sigma ang taong yon. At kaya niya ito ginawa dahil sa hindi na rin naman ito makakakilos ng normal. At maigagalaw lang nito ang kanyang katawan kung ito ay kanyang uutusan. Ganon kalakas ang tigal po ni Sigma pinuno, sa puntong nakokontrol na niya ang epekto nito. Nang maibaba na niya ang matanda, tsaka niya ito tinalian sa kamay para kalad ka rin papasok ng bahay. Hindi niya ito binuhat o inalalayan man lang dahil ang tingin niya rito ay isang bilanggo ng digmaan. Habang kinakaladkad niya ito, rinig na rinig niya ang pag-ungol ng matanda, dulot ng sakit na nararamdaman nito. Ilang beses din itong nagmakaawa sa kanya pero di niya yun pinakinggan. Basta ang nais niya, parusahan ito sa abot ng kasiyahan ng puso niya. Nang makapasok na sila sa loob, pinaupo niya ito sa sahig. Binigyan din niya yon ng konting tubig bago niya sinimula ng pagtatanong. "Alam mong marami akong gustong malaman. Kaya asahan mo, magiging estrikto ako sa mga sagot mo. Kapag hindi ka sumagot ng maayos, hahatawin kita ng latigo.
gagawin kitang balat kabayo para maranasan mo kung gaano kapait mawala ng mahal sa buhay. Maghunos dili ka, Sigma, sapagkat hindi ako ang tunay mong kaaway. May mga nilalang na di hamak na mas malakas kumpara sa akin. At itong mga tinutukoy ko ay nagtatago sa mga anino. Katulad mo rin sila. At balita ko nahahanay din sila sa inyong dugo. Wala akong ideya sa kanilang kinaroroonan. Dahil nung nagkaroon kami ng ugnayan, tanging mga utusan lamang nila ang aking nakakausap. At yung binigay nila sa aking sumpa na tumalo sa baryo, hindi ko alam kung ano yun. Simpleng ginawa ko lang ang lahat ng ipinag-uutos nila sa akin. Tama ka. May kaugnayan ako sa kanila. At ako naging instrumento ng inyong pagkatalo. Pero maniwala ka man o hindi, hindi ako ang pinagmula ng ganon kalakas na kapangyarihan. Nanggaling na rin sa bibig mo. May kaugnayan ka sa kanila. Ibig sabihin, kaparte ka nila. At kung hindi ka nagpauto, sana buhay pa ang mga kasama ko. Hindi ko yun sinasadya, Sigma. Hindi lang din kayong nalalagay sa panganib. Nung makausap ko sila, binalaan nila ako. Wala akong magawa kundi sumunod at itaguyod ang misyong nakaatang sa aking balikat. May pamilya din akong pinoprotektahan na ayokong mawala. Nang marinig ni Sigma ang sagot nito, bigla niya itong hinataw ng latigo. At nang maramdaman ng matanda ang dulo ng latigo, napaatungal na lamang ito sa sobrang sakit. Nagsimula na rin yung humagulgol sa pag-iyak habang humihingi ng tawad sa kanya. Nakakalimot ka sa sitwasyon mo ngayon. Hindi ko kailangan ng paliwanag mo. Ang gusto ko, malaman ang mga pangalan ng demonyong nag-utos nito sa'yo. Alam ko na kahit hindi kayo nagkita, alam mo ang kanilang mga pangalan. Dahil sa kanyang sinabi, agad na napatahimik ang matanda. Bahagya rin itong napalingon sa magkabilang direksyon bago ito sumagot sa kanya ng pabulong. Nakasisiguro ka ba na hindi tayo maaabot dito ng tenga ng mga tagapakinig nila? Sigma, gusto kong magpakatotoo sa iyo, pero hindi ko ito maaaring gawin. Kung sa bandang huli kaligtasan ng mga mahal ko sa buhay ang magiging kapalit. Dahil kung ganyan lang din naman, mas mabuti pang patayin mo na lang ako. Huwag kang mag-alala, tanda. Hindi tayo maabot dito ng kanilang mga tenga. Malaya kang sabihin ko naman ang gusto mong sabihin. Halang lang ang kaluluwa ko, pero hindi ako kasing demonyo ninyo. Nang marinig naman niyo ng mangkukulam, bigla itong sumeryoso. At sa isang kisap mata, inamin ito sa kanya ang lahat ng bagay na gusto niyang malaman. 3 ang taong may malaki ang partisipasyon sa nangyaring panunumpa sa baryo. Una ang pinuno ng mga ugro. Ikalawa ang hari ng mga batongiban. At ang ikatlo, ang reyna ng mga gapan. Lahat sila ay mga taong naging Panginoon ng tribo ng mga aswang na nabanggit ko. Mag-iingat ka sa 3 lahing yan, sapagkat hindi sila katulad ng mga nilalang na madalas mong nakakalaban. At sa lahat ng uri ng aswang, sila ang dapat mong pakaingatan dahil sila'y nagtatanga ng katakatakot na kapangyarihan. Pagtatapat pa ng mangkukulam, hindi niya pa nakikita ang mga pinuno. Nakilala lang niya sa bansag na Kaudak, Tiyo Ublay at Aling Sapring. Ang 3 ito ang kinikilalang pundasyon ng bagong angkan ng mga tagapangalaga. At kagaya ng Divino,
Nanananahan ito sa isa sa mga nilikha nitong dimensyon. Ito ang nagsisilbi nilang pamamaraan upang pahabain ang kanilang mga buhay at maitago sa panahon ang kanilang mga pag-iral. Sa mga nagdaang dekada, Sigma, nakabuo sila ng malaking pamilya. Pamilya na halos doble ang laki sa baryong iyong pinagmulan. Bata pa lang sinanay na sila sa lahat ng uri ng pakikipaglaban. Karamihan sa mga mandirigma, gumagamit ng sundang at talibong bilang daluyan ng kanilang mga kapangyarihan. Hindi ko pa ito nakitang nakipaglaban, pero yung mga nakausap kong tagasunod nila, naniniwalang ang mga mandirigmang ito ay may kakayahang padaluyin sa kanilang mga sandata ang mga pangalang tangan nila. Hindi ka lang nag-iisang nagtatanga ng maraming pangalan, Sigma. Dahil ang mga ito rin ay nagtataglay ng kopya ng mga pangalan ng Tiyor. Yun nga lang, hindi ito kasing lakas ng orihinal na pangalan na hawak mo. Gayunpaman, hindi ibig sabihin na madali mo silang matatalo. Nagsanay ng ilang siglo ang lahing ito at alam nila ang lahat ng pamamaraan ng pakikipaglaban. Ngayon tatanungin kita, paano mo sila matatalo kung sakali mang haharangin mo pa rin ang hustisya para sa mga kadugo mong matagal nang namayapa? Pagkarinig ni Sigma sa sinabi nito, bigla niya itong hinataw ng latigo. At kagaya ng inaasahan, muli na namang umatungal ang matanda, dulot ng matinding sakit. Sinubukan na rin itong lumayo sa kanya pero wala rin itong nagawa dahil kontrolado niya ang tigalpong nakabigkis sa katawan nito. Pagtahimik naman ng mangkukulam, tsaka siya tumayo sa kanyang kinauupuan habang dahan-dahan ditong lumalapit. Nung magkaharap na sila, ipinakita niya rito na wala siyang nararamdamang kaba sa mga bagay na narinig niya. Paano ko sila matatalo? Simple lang. Lalamangan ko sila sa paraang alam nila. Hindi ako katulad ng iba tanda na may mga kinakatakutan. Ako si Sigma, ang kauna-unahang tao na naging pinuno ng mga karunungan. At oo, aminado naman ako, hindi ako dibino. Pero sinisiguro ko sa'yo, sapat na ang hirang ng aking maestro para maging kapantay niya ako. Nang marinig ito ng mangkukulam, hindi na ito nagsalita pa. Nararamdaman kasi nito na hahatawi na naman siya ng latigo ni Sigma kung sakali mang tututulan niya ang mga bagay na pinaniniwalaan nito. Kaya naman pagkaraan ng ilang minuto, nang mapagtanto niya na hindi na ito magsasalita, muli niya itong ibinalik sa sanga ng puno. Isinabit niya yun doon para magawa na niya ang mga normal na gawain sa araw na yon. Pagtungtong ng gabi, maaga pa niya itong ipinasok sa loob ng kulungang nasa ilalim ng papag. Hindi niya yun pinatuloy sa kanyang bahay dahil ayaw niyang malanghap ang kahit kakarampot nitong amoy. Nasa labas man ang nilalang na yan, di siya gaanong nababahala, lalo pat umaraw o gumabi man, gwardyado ng mga engkanto ang kanyang tahanan. Pagsapit ng tulugan, payapa na siyang humiga sa kanyang higaan. Habang nagpapaantok, pinag-isipan niya ng maigi ang magiging misyon niya patungong Ampatuan. Malayo-layo ito sa palimbang pinuno, pero hindi na ito mahalaga. Naniniwala si Sigma na madali niya itong mararating kung dadaan siya sa mga lagusan. Ang problema lang, posible ring matunugan siya ng ibang nilalang kung ito ang gagamitin niyang paraan ng transportasyon. Kaya naman upang makaiwas sa mga hindi inaasahang pangyayari, muli niya itong pinag-isipan ng maigi. At sa kanyang pag-iisip, nagpakita sa tabi niya ang isa sa mga maharlikang tikbalang. Pagsilay niya sa binatang anyo nito, agad niya yung pinaupo sa papag kung saan naroon ang kanyang higaan. Dito na rin niya yun pinahintulutang magsalita nang sa gayoy malaman niya ang pakay nito sa kanya.
pinuno. Nakikita namin ang mga bagay na iniisip ninyo. Alam kong naguguluhan na kayo. Kaya kung mamarapati nyo, hayaan nyo kung bigyan kayo ng konting ideya para makatulong sa ating plano. Malayo ang ampatuan dito sa ating pinuno. Pero may mga tauhan kang pwede mong magamit para makapaghanap sa mga kalapit nitong lugar ng mga lokasyong ligtas at pwede nyong gawing lagusan. Sa estima namin ng aking mga kapatid, magtatagal ang paghahanap ng 1 linggo. At pagkatapos nun, makakapagtayo na tayo ng mga lagusang mag-uugnay sa ating tahanan. Sa pamamagitan nito, mas mapapadali ang ating pagtawid at pag-uwi. Gamitin nyo rin ang mga nagtatagal na lagusan para hindi kayo mapagod at maligaw. Yun lang ho, pinuno. Nasa inyo na ho kung susundin nyo ang aming opinyon. Mukhang may punto ang ideya mo. Maraming salamat. Pag-iisipan ko ang tungkol dyan. Babalitaan na lang kita kapag nakita kong epektibo ang iyong ideya. Pagsagot dito ni Sigma, agad naman itong naglaho. Ito na rin ang naging hudyat niya upang payapa ng makapagpahinga. Inakala niya kasi na isang normal na gabi lang ang paparating, pero sa kasagsagan ng pagtulog niya, bigla siyang napabalikwas nang may maramdaman siyang grupo ng mga gabunang papalapit. Nagmumula ito sa silangang bahagi kung saan kokonti lang ang grupo ng mga engkantong namumugaran. Pagramdam niyang papalapit na ang mga ito, napangiti lang naman siya habang dahan-dahang bumabangon. Matapos nun, inusal niyang ika-4 na pangalan ng Tiyor at sa isang kisap mata, nasa labas na siya ng bahay niya. Pagsilay niya sa paligid, wala naman siyang nakita maliban sa mga tanawing binabalot ng katahimikan. Bagaman walang nararamdaman, alam niya na merong paparating na panganib dulot ng nakakabinging katahimikan. Hindi nagtagal, bago pa man siya makapaghakbang, may biglang sumunggab sa kanya. At sa puntong yon, naramdaman niya ang masama nitong presensya. Akala ng nilalang madadali niya na sa pagkakataong yon ang kanyang biktima. Pero bago pa man tumarak sa leeg nito ang kanyang matatalas na kuko, kaswal na itong nahawakan ni Sigma. At nung lumapat na ang palad niya sa braso nito, agad niyang binali ang buto ng nilalang na yon at binalibag ito sa lupa. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, di na ito nakasigaw. Basta ang nagawa na lamang nito, sumuka ng dugo habang namumuti ang mga mata. Nang makita naman yon ng iba pa nitong mga kasama, tsaka na ito nagdesisyong lumabas sa lungga na pinagtataguan nila. Pagsugod nila kay Sigma, paulit-ulit nila itong inundaya ng saksak pero hindi nila ito matamaan. At kahit hindi yun sa kanila nakatingin, para bang nagkukusang umilag ang katawan nito. Nakakagulat ang ganoong abilidad. Kaya bago pa man mapahamak ang mga nilalang, nagdesisyon na ang mga itong umatras at iwan ang kanilang kaibigan. Kaso lang pagdistansya nila, naramdaman nila ang presensya ni Sigma na nakaharap na sa kanila. "Sino kayo? Ba't niyo ako binabalak na paslangin?" Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, bigla na lang itong umangil habang galit na nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, sumagot ang pinakamatanda sa mga ito ng, Dahil dinukot mo ang aming pinuno, malaki na ang pinsalang nagagawa mo. Kaya dapat lang na ikaw ay mamatay. "Ah, ganun ba? Bakit hindi niyo ako patayin? O baka naman hindi niyo lang kaya?" Dahil sa kanyang naging sagot, mas lalo pa itong nalunod sa galit. Nang mapansin naman ito ni Sigma, napagtanto niya na hindi pa ito nakakaranas ng kapangyarihan niya. Kaya naman para madala ang mga ito, agad niyang tinawag ang mga haring tikbalang. At paglitaw nito, bigla na lamang itong naging mga kentauro. Walang awa itong sinugod ng mga gabunan
hanggang sa napilitan na itong magsitakas para iligtas ang kanilang mga buhay. Akala nila sapat na ang bilis nila, pero lingid sa kanilang kaalaman, maraming pamamaraan ng mga maharlikang nilalang para sila'y mahuli at matuntun. Hindi nagtagal, nang tuluyan ng makadistansya ang mga ito sa kanya, bigla itong tumama sa makapal na harang na bumalot sa paligid nila. Ilang beses itong sinubukang butasan ng mga nilalang pero hindi yun umubra. At nang mapagtanto nila na hindi na nila ito matatakasan, tsaka ito nagdesisyong bumalik para kaharapin ang kanilang mga kalaban. Bakas man sa kanilang mga muka ang matinding takot at panghihina, wala silang nagawa kundi ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Sa loob ng halos 10 minutong pakikipaglaban, literal na pinaglaruan ang mga gabunan ng kanyang mga kaibigan. Kung ano-ano ang pinapagawa nila rito hanggang sa tuluyan na itong manawa. At nang maramdaman ng mga maharlikang nilalang na wala na itong silbi sa kanila at hindi na ito ang nagiging sentro ng kanilang kasiyahan, nagpasya na silang ipalamon ito sa mga laman lupa. Hindi naman kumakain ng mga aswang ang mga laman lupa, pero kailangan nila ang mga ganoong nilalang para meron silang alipin. Sa pamamagitan nito, mas nagiging madali ang pagtayo ng kanilang imperyo. Malimit din itong ginagawa ni Sigma Pinuno upang mapatatag at mapalawak ang lupang nasasakupan niya. Matapos niya itong gawin, dali-dali siyang bumalik sa kanilang tahanan. At nang marating na niya ang bakuran, ipinakuha niya ang latigo para hatawin na naman ang mangkukulam. Pagtama nito sa balat ng matanda, bigla naman itong umatungal sa sakit na kanyang naramdaman. Pinilit din itong depensahan ang kanyang sarili pero masyado itong mahirap, lalo pat nakabitay siya sa sanga ng puno. Kaya naman sa katagalan ng kakahataw dito ni Sigma, wala nang nagawa ang matanda kundi ang hayaan na lang ito. Namanhid na rin kasi ang katawan niya, buhat sa paulit-ulit na pagtama ng latigo. At pagkaraan ng ilang minuto, nang medyo kumalma na ito, tsaka pa lamang niya ito tinantanan. Walang iya ka? Ba't di mo sinabi sa akin na may mga tauhan ka pa? Taga saan ang mga gabunang yon? Meron pa ba silang mga kasama? Ha? Hindi ko alam yan. Wala akong kinalaman sa kanila. Hindi ko nga kilala ang mga yan eh. Tsaka isa pa, Sigma. Mga amalanhid lang ang kaya kong utusan. Hindi ko kayang magpasunod ng mga gabunan, lalo na't meron pa silang mga kaluluwa. Nang marinig niya ang sinabi nito, di pa rin siya kaagad naniwala. Ang ginawa niya, nagtanong ng nagtanong hanggang sa may mabanggit ito sa kanyang lugar na malapit sa pinakadulong baryo sa Palimpang. Ayon sa mangkukulam, ang lugar na yon ay tahanan ng mga aswang na dati niyang kaibigan. Malalim ang kanilang ugnayan at noon pa man palagi siya nitong binibigyan ng tulong. Marahil ang mga ito nagpapadala sa mga gabunang yon para siya ay tulungan. Nabanggit din ito na hindi niya kontrol ang kaisipan ng mga kaibigan niya, kaya walang karapatan si Sigma na sisihin siya ukol sa mga nangyari. Ang kaso lang, nang marinig ni Sigma ang naging sagot nito, muli na naman niya itong hinataw ng latigo. At sa puntong yon, hindi niya na ito tinigilan hanggang sa di pa yon nang hihina. Pagsilay niyang lumaylay na ang katawan ng matanda, tsaka niya itinigil ang kanyang pagmamaltrato para muli itong kausapin at balaan. Sinasabi ko sa'yo, magdahan-dahan ka sa mga bagay na sinasabi mo. Hindi tayo magkaibigan. Kaya kapag sasagot ka, lalagyan mo ng respeto at takot. At simula sa araw na ito, tanda, ayoko na magbigay ka ng opinyon mo. Kung ano lang ang tinatanong ko sa'yo, yun lang ang sasagutin mo. Maliwanag ba? Kapag ka sa susunod inulit mo pa yan, papatayin na kita. Pagkasambit niya nito, tsaka niya yon tinalikuran. Pagpasok niya ng pinto,
narinig niya ang matanda na humahagulgol sa pag-iyak habang pilit na tinatakpan ang kanyang mga sugat. Kinabukasan, nagpakalat ng mga tagapagmasid si Sigma. Hindi na muna siya kumilos dahil sa marami pa siyang trabahong kailangang paglaanan ng oras. Tiwala din naman siya sa mga tagapagmasid niya, lalo pat ang mga ito ay matagal na niyang kasama at napapakinabangan. Habang abala siya sa kanyang ginagawa, minarapat niya na wag na munang isipin ang tungkol sa mga nangyari. Sa isip-isip niya, pagtutuunan na lang niya ito ng pansin kapag nahanap na niya ang pinagmula nitong pugad. Dumaan ang mga araw, at ang mga araw ay naging linggo. Wala pa rin siyang naging balita sa mga tagapagmasid. Kaya naman ang medyo maburyong na itong si Sigma, inutusan na niya ang mga engkantong pagmamay-ari niya. Sa pamamagitan kasi ng mga ito, madali nilang matutunto ng kinaroroonan ng mga tagapagmasid. At pagkaraan ng araw na yon, may dumating na ulat. Kagaya ng inaasahan, nakita ng mga ito ang kanilang mga alaga na wala ng buhay. Pero ang mabuting balita, narating at natagpuan nito ang mismong pugad ng mga gabunan. Base sa ulat, nasa humigit 50 nilalang ang naninirahan doon. Bawat isa araw-araw na kumakalat sa iba't ibang bahagi ng palimbang para magmatsyag ng kanilang mga biktima. Marami rin itong kaugnayan sa mga iba pang lahi dahil sa ginagawa nitong pakikipagpalitan ng mga kalakal. Yun nga lang, ang mga kalakal nila ay purong mga karne ng taong pinatay nila. Nang mabalitaan naman ito ni Sigma, tsaka niya tinawag ang mga tikbalang, hudyat ng pag-alis nila. Pagpakita ng mga ito, agad nitong nilikha ang karwahe na paborito niyang sakyan. At sa ilalim ng karwaheng yon, itinago niya ang mangkukulam. Mula sa araw na yon, dala-dala na niya kahit saan man siya magpunta ang matanda. Hindi niya ito iniiwanan, gawa ng baka mamatay ito sa gutom. At syempre, ayaw niya pa itong mawala dahil nais niya pang makita nito kung papaano niya papatayin ang mga taong sangkot sa pagkawala ng mga mahal niya sa buhay. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, narating na nila ang lugar. Hindi na ito naging mahirap puntahan kasi napakabilis ng pag-usad ng mga tikbalang. Kaya nitong tumagos sa mga puno, kaya di hamak na mas maganda itong gamitin kumpara sa mga ordinaryong kabayo. At sa ganun nitong anyo, hindi ito nakakaramdam ng kahit na anong pagod. Kaya rin itong lumipad kapag kagabi, kaya naman mas pabor sa kanila na simula ng paglalakbay ng dapit hapon. Ayon sa kanya, bandang 9:00 na noon nang marating nila ang baryo. Malayo pa lang, nararamdaman na nila ang matinding salot na bumabalot sa paligid. Kapansin-pansin na rin ng mga tagapagmasid nito na kanina pa sa kanilang tumitingin. Kaya naman nang mapagtanto ito ng isa sa mga tikbalang, hindi na nito maiwasang magsalita sa kanya. Pinuno, mukhang natunugan na tayo ng ating mga kalaban. Ano ang gagawin natin? Nang marinig ito ni Sigma, agad niya itong sinagot ng mahinahon, walang kahit na anong takot ni pag-aalala. Diretso lang ang lakad. Isipin niyo na wala tayong kalaban dito. Huwag din kayong magtago. Iparamdam niyo sa kanila ang nag-uumapaw niyong lakas. Tingnan natin kung magkaroon pa sila ng lakas ng loob na tayo'y kaharapin pagkatapos nilang maramdaman yan. Nang marinig ito ng tikbalang, tsaka ito nagpatuloy sa pag-usad. At kagaya ng sinasabi ng kanilang pinuno, hindi na nga nagpatinag pa ang mga ito. Sa estado rin kasi ng mga presensyang nararamdaman nila, hindi nila ito dapat na ikabahala. Bukod sa napapabilang ito sa maihinang uri, naniniwala rin si Sigma na kaya na itong harapin ng isa sa mga tauhan niya. Pagkaraan ng ilang minuto, kagaya ng inaasahan, pinalibutan na sila ng mga ito. Mga ordinaryong aswang lang noon ang humarap sa kanila,
na parabang pinag-aaralan pa nito ang kanilang mga lakas at kakayahan. Nang mapansin naman yun ni Sigma, dito niya na binigyan ng kautusan ng isa sa mga tikbalang. Ang binatilyo ang kanyang inutusan dahil sa kanilang tatlo, ito ang pinakamapusok na pumatay ng kanilang mga kalaban. Nang marinig nito ang kanyang utos, agad itong naglaho sa karwahe kung saan ito nakatali. Mabilis din yung nagpalit ng anyo na siya namang labis na ikinagulat ng mga aswang na nantambang sa kanila. Pagsilay naman ng binata sa mga kalaban niya, bahagya itong napangisi habang isinisigaw ang mga katagang. Wala na ba kayong ibang kasama? Kung meron pa, tawagin nyo na sila. Mas marami, mas masaya. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad nitong iniunat ang kanan nitong kamay hanggang sa may magliwanag doong bagay. At sa isang kisap mata, nagpakita ang mahiwagang sibat ng tikbalang. Dahan-dahan niya itong pinaikot sa ere bago niya ito ipukol sa aswang na nakaharap sa kanya. Pagtama ng sibat na yon, agad itong tumagos sa katawan ng nilalang bago ito lumipad patungo sa mga punong nasa malapit. Sa sobrang lakas ng pagkakabitaw nito, tumagos pa ito sa 3 katawan ng puno bago yun napigilan. Maya-maya pa, nang masipat naman ito ng mga nilalang, lahat sila ay napatahimik. Nakaramdam din ito ng matinding pagkasindak kasabay ng dahan-dahan itong pag-atras. Nakakagulat man pero walang kahit isa sa mga ito ang naglakas loob na sumugod. Marahil naramdaman nito ang katakot-takot na presensya ng tikbalang kaya hindi na sila nangaspa. Akala nila makakaligtas sila sa ganoong kilos. Pero lingid sa kanilang kaalaman, ikinagalit lang ito ng husto ng binatilyo. Inaasahan naman yun ni Sigma, lalo pat alam na niya ang totoo nitong ugali. Ayaw nitong nabibitin sa laban, at kapag meron itong nasimulan, nais niya itong tapusin ng masaya at nakokontento siya. Ayaw na ayaw din ito sa mga duwag, dahil itinuturing niya itong malaking insulto sa kanya. Kaya naman nang makita nito ang inakto ng mga nilalang, bigla na lamang itong nilamon ng matinding galit. At sa isang kisap mata, para na itong mabangis na hayop na nagwawala. Walang sabi-sabi, buong puwersa nitong sinugod ang mga nilalang na nasa malapit habang walang habas itong pinagpapapatay. Dahil sa pangyayari, dito na napilitang lumaban ang iilan sa mga nilalang. Napagtanto kasi nila na uubusin sila nito kung hindi sila kikilos. Nang masipat naman ito ng binatilyong tikbalang, dito na ito umatungal dulot ng matinding kagalakan. At kagaya ng inaasahan, sinalubong nito ng masaya ang mga nilalang. Ilang minuto rin yung nakipagbuno sa mga ito bago niya yung isa-isang pagpapatayin. At nung matapos na ang nararamdaman nitong kasiyahan, tsaka pa lamang nito nilipol ang iilan pang natitira. Maya-maya pa, kaagad na bumalik ang katahimikan sa paligid. Ito na rin ang naging hudyat niya para magpatuloy na parabang wala man lang nangyari. Makalipas ang ilang minutong paglalakad, dito na nila narating ang bukana ng baryo ng mga aswang. Pagsilay niya rito, agad niyang nakita ang kumpol ng mga nilalang na nakatayo sa bandang sentro. Hindi yun umiimik, pero ang mga mata nito, seryosong nakamasid sa kanya at sa mga nilalang na kanyang kasama. Nang mapansin naman ito ni Sigma, tsaka siya bumaba ng karwahe kung saan siya nakasakay. Pagtayo niya sa harapan ng mga nilalang, kaswal siyang umunat ng mga braso, sabay lakad papalapit sa mga ito. Dahil sa ginawa niya, naalarma ang mga nakamasid sa kanya. Bagaman tahimik ang mga ito, kapansin-pansin ang mga paghahanda nila. Dahil dito, kung kaya't napangiti lang naman siya habang kalmadong nagwiwika ng, "Huwag kayong mabahala. Wala naman akong binabalak na masama. Ang gusto ko lang naman makausap ang kaibigan ng mangkukulam ng busa. Kilala niyo ba sila? Balita ko kasi, nakatira ito rito."
Hindi naman ako po pwedeng magkamali dahil matagal ko na ring sinusubaybayan ang lugar na ito. Nang marinig ito ng isa sa mga matatandang naroon, hindi ito nagdalawang isip na sumagot sa kanya. Sa bawat salita nito, ramdam ni Sigma ang tapang at tibay ng loob ng matanda. Bagay na naging daan upang maagaw nito ang kanyang atensyon. Pagbaling naman niya ng tingin dito, narinig niya ito na nagwika sa kanya ng, Baka nagkakamali ka lang. Wala rito ang hinahanap mo. At hindi namin alam ang tungkol sa mangkukulam na tinutukoy mo. Umalis ka na. Dahil nakakaistorbo ka na sa mapayapa naming pamumuhay. habang sinasambit ito ng matanda, ramdam niya ang yabang at tila bang pagmamaliit nito sa kanya. Kaya naman nang maramdaman niya ito, bigla siyang naglaho sa kinaroroonan niya. At bago pa man tumipensa ang matanda, tumarak na sa tiyan nito ang tangan-tangan niyang punyal. Ano ka mong sabi mo? Nagkakamali ako? Sa mga ganitong bagay, hindi ako marunong magkamali. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, agad niyang winakwak ang tiyan nito hanggang sa lumabas na ang mga laman loob ng matanda. Matapos niya itong gawin, bigla na lang itong bumagsak habang nanghihina. Di na rin ito nakapagsalita, tapos tulala na itong nakatingin sa kanya. Maya-maya pa, nawala na lang bigla ang ulirat nito. At kalaunan, naalarma na ang mga nilalang na animoy na tigalpo sa mga nangyari. Pagsilay nila rito, agad silang nagsilayuan. Yung iba umiiyak na, habang yung ilan naman, walang sawa siyang minumura. Pero kahit gano'n na ang sitwasyon, walang naglakas loob na lumaban sa kanya. Bawat isa na natili lang nakatayo habang pinagmamasdan ang kilos niya. Inaasahan naman ito ni Sigma, lalo pat nakasisiguro siya na nasindak na ang mga ito sa kanyang presensya. Hindi nagtagal, casual niyang nilisan ng matanda na para bang hindi siya dito ang pumatay. At sa muling paghaharap niya sa mga nilalang, dito niya nakita ang mabilis na pagdating ng mga gabunan ng baryo. Nasa 7 ang bilang ng mga ito. At sa estado ng mga nilalang na yon, mukhang marami na itong digmaang napagtagumpayan. Pagharap naman ito sa kinaroroonan niya, agad niyang narinig ang matikas na boses ng isang lalaki na nasa edad 40 anyos lamang. At sino ba ginoong mangkukulam na tinutukoy mo? Sa pagkakaalam namin, wala kaming kaibigang mangkukulam. Huwag ka sanang magalit, pero baka tama nga ang matandang pinaslang mo. Nagkamali ka ng pinuntahan. Dahil sa sinabi nito, agad niya yung inatake. Ngunit pag-unday niya rito ng saksak, bigla naman itong nailagan ng nilalang, pero hindi ang kamao niyang mabilis na lumilipad patungo sa mukha nito. Pagtama nito sa mukha ng nilalang, ramdam na ramdam niya ang pagkawasak ng bungo nito. Matapos niya itong gawin, bigla na lamang hindi nakapagsalita ang lalaki, indikasyon na matindi ang pinsala na tinamo ng katawan niya. At nung hugutin na niya ang kanyang kamao, agad itong humandusay sa lupa habang binabalot ng makapal na dugo ang mukha nito. Pagsilay naman dito ng iba pang mga gabunan, tsaka na yun napilitang magpalit ng anyo. Galit na galit itong napatingin sa kanya habang pinag-aaralan ang bawat kilos niya. At nang mapansin naman ito ni Sigma, kaswal lang naman siya ritong napatitig na parabang nasukol na niya ang kabuuang lakas nito. Ulitin ko, sino ang kaibigan sa inyo ng matandang mangkukulam? Sino ang nagpadala ng mga gabunan sa bahay ko para pagtangkaan ang buhay ko? Pagkasambit niya ng mga katagang yon, may nakita siyang lalaking medyo matanda na kung titingnan. Kulukulubot na kasi ang mukha nito tapos medyo pabaliko na ang kubra ng kanyang katawan. Sa lahat din ng nilalang na naroon, ito lang ang merong mukha na hindi niya gaanong kinasusuklaman. Kaya naman nang mapansin niya ang matandang gabunan, binigyan niya ito ng pagkakataon
para makapagpaliwanag. Siguraduhin mo yung bagay na isasagot mo dahil diyan nakasalalay ang kaligtasan ng iyong buhay. Kapag nagkamali ka at kapag naramdaman kong nagsisinungaling ka, ikaw na ang susunod sa iyong mga kasama. Nang marinig ito ng matanda, tumangulang naman ito hudyat ng pagsang-ayon. At pagkatapos nun, tsaka na ito nagsimulang magpaliwanag sa kanya. Totoo, meron nga kaming kaibigang mangkukulam. Pero hindi yung taga rito. At ang tinutukoy mong mga gabunang pinatay mo ay hindi din namin kontrol. Wala kaming kapasidad na utusan ng mga katulad nila. Kaya maaaring umalis sila at pumunta sa lugar mo ng sarili nilang kagustuhan. Pagkarinig ni Sigma sa sinabi nito, napangiti lang naman siya, indikasyon na natutuwa siya sa naging sagot ng matanda. Maya-maya pa, bahagya siyang tumalikod para kunin ang mangkukulam na itinago niya. Nang mapansin naman ito ng mga nilalang, hinayaan lang naman siya nito, gawa ng ang buong akala nila, aalis na siya roon. Ang kaso lang paglapit niya sa sinasakyan niya, nagulat ito nang makita siyang may kinukuhang bagay. Sa isang iglap, nasilayan ng mga gabunan ang mangkukulam na matagal na nilang kaibigan. Gulat na gulat man sa kanilang mga nakita, hindi sila nagkaroon ng lakas ng loob para makapagsalita. Maya-maya pa, pagbalik ni Sigma sa kanila, kaswal niyang ibinagsak ang matanda na para bang isa lang itong gamit na walang kakwenta-kwenta. Kilala niyo ba ang matandang ito? Siya ba yung mangkukulam na tinutukoy mo? Siya nga po. Pero matagal na kaming walang ugnayan sa mangkukulam na yan. Kaya hindi namin alam ang naging rason ng aming mga kasama. Ano man ang dahilan nila. Sila lang ang nakakaalam nito. Nang marinig naman ito ni Sigma, bigla niya itong inatake. Paglaho niya, tumama sa noo ng matanda ang punyal niya. Bigla itong tumagos sa bungo nito, dahilan ng mabilisan itong pagpanaw. At nung bumagsak yun sa lupa, tsaka niya sinugod ang iba pa. Hindi siya gumamit ng kahit na anong pangalan ng tiyor upang mabigyan ng mga ito ng konting tsansa. Ngunit sa kasamaang palad, masyado siyang malakas para sa mga ito. At kagaya ng inaasahan, nalipol niya ang mga nilalang sa lalong madaling panahon. Labis itong ikinamangha ng mga tikbalang, kaya naman pagkatapos niya itong lipulin, hindi na iwasan ng mga ito ang pumalakpak. Maya-maya pa, nang tumahimik na ang paligid, nakita ni Sigma ang huling gabunan ng baryo na nakaupo habang nakatakip ang kamay sa mga mata nito. Humahagulgol na rin yun sa pag-iyak, indikasyon na labis na itong nasisindak. Paglapit naman niya sa nilalang, tsaka niya ito kinausap ng mahinahon. Pinaramdam niya na bibigyan niya ito ng pagkakataon, kaya paunti-unti nakuha niya ang tiwala nito. Ngunit nang makatayo na ito, bigla na lamang itong tinuhog ng mahiwagang sibat ng binatilyo. Naaayon ito sa utos niya, kaya nung makita niya ito, hindi na siya nagulat pa. Pag-angat ng katawan ng gabunan sa lupa, halos dumilat na lamang ang mga mata nito habang patuloy na sumusuka ng dugo. At sa loob lamang ng ilang segundo, binawian na rin niya ng buhay. Pagbagsak nito sa lupa, nakita niya ang binatilyo na nakangiti habang nakatingin sa kanya. Maraming salamat, Pinuno, at pinaunlakan niyo ang aking kahilingan. Labis ho ako natutuwa sa pabor na inyong ibinigay. Pagkabanggit nito ng mga kataga, agad itong bumalik sa karwahe kasama ng mangkukulam. Siya naman noon, kaswal nang lumakad papaloob ng baryo para maghanap ng mga senyales. Maingat niyang sinaliksik ang baryo at nung napagtanto niyang wala na ritong mapapakinabangan, tsaka pa lamang niya ito sinunog. Matapos nun, umalis sila roon na naglalagablab ang lugar. Hindi niya yon pinanghinayangan,
dahil alam niya na maraming tao ang giginhawa ang buhay dahil sa ginawa niya. Ilang oras pa ang lumipas, nakabalik na sila sa kanyang pamamahay. Pagdating nila roon, agad siyang nag-utos ng mga tagapagmasid para hanapin ang ibang baryo na may kaugnayan sa lahi ng mga gabunan. Naging misyon na kasi niyang lipulin ang mga ito bago siya tuluyang bumalik sa lugar ng ampatuan. Naniniwala si Sigma na mas mainam na ubusin na ang mga nilalang upang wala na itong mabiktima. Kaya naman sa paglipas ng mga araw, ginugol niya ang kanyang oras sa paghihintay. Araw-araw nagpapakalat siya ng mga tagapagmasid para lamang mapabilis ang kanilang paghahanap. Hindi nagtagal, bago pa man sumapit ang huling araw ng linggo, muli siyang nakatanggap ng mensahe ukol sa kinaroroonan ng isa sa mga baryong may kaugnayan sa mga ito. At ang baryong yon, pinuno, ay malapit lang sa kanilang lugar. Kagaya ng mga nauna, matatagpuan ito sa kasukalan ng gubat. Malayo rin yon sa sibilisasyon ng tao para hindi ito basta-bastang mabulabog. Ayon sa kanya, isa yon sa mga tipikal na pugad ng mga aswang. Maraming rason kung bakit sila rito naninirahan. Una, para makaiwas sa tao. Ikalawa, para magkaroon sila ng kapanatagan. Magagawa rin nila ang anumang gugustuhin nila at hindi sila masasaklawan ng sumpa ng pananalo. Para sa mga nilalang na kumakain ng tao, pabor ang ganoong tahanan dahil wala silang titing ng mga kaibigan. Nang malaman niya ang tungkol dito, agad niyang inihanda ang karwahe. Kinagabihan noong mismong araw na yon, tsaka sila umusad kasama ng mga tagasunod niya. Ilang minuto pa ang lumipas, narating nila ang lugar kung saan naroon ang pinakawalan niyang tagapagmasid. Hindi kagaya ng nauna, nadatnan niya itong buhay na buhay at hindi man lang natunugan ng mga kalaban nila. Pagsilay niya rito, napagtanto niya na mas mahina ito kesa sa mga gabunan na una nilang nakalaban. Walang sabi-sabi, mabilis na silang umusad hanggang sa mapasok na nila ang baryo. Pagdating nila sa lugar, nadatnan nila itong kumakatay ng mga hayop at tao. Di rin sila nito napansin, kaya nakaramdam ng matinding pagkagulat ang mga ito sa kanilang mga nakita. Pagbaba naman niya ng karwahe, agad niyang inutusang manalasa ang binatilyo. Sa pagkakataong yon, isinama na nito ang 2 pang maharlika upang mas maging mabilis ang paglipol nila. At sa loob lamang ng ilang segundo, nabalot ng matinding ingay ang paligid. Marami siyang nakitang mga aswang na gustong lumisan, pero hindi nito kayang matakasan ang kanyang mga kasamahan. Hindi nagtagal, wala nang nagawa ang mga ito, kundi ang mamatay sa kamay ng mga tikbalang. At pagkatapos nila itong lipulin, kagad nilang sinunog ang baryo bago umusad sa pinakahuling baryong pakay nila. May kalayuan ito sa lugar na yon, pero narating nila ito sa loob ng maikling panahon. At pagdating nila sa lugar, sumalubong sa kanila ang lahi ng mga asbo at tiktik. Tihamak na mas marami ang bilang ng mga ito, kaya nang masipat ito ng binatilyo, nalunod ito sa kasiyahan. Walang sabi-sabi, agad itong napatingin sa kanya habang nagwiwika ng, Pinuno, maaari ko ba silang ubusin? bahala ka. Gawin mo kung ano ang gusto mo. Yan naman ang pinunta natin dito, di ba? Pagkasambit niya ng mga katagang yon, agad itong lumusob. Kaya mula sa labas ng baryo nasaksihan niya kung papaano nito lipulin ang mga nilalang na payapa roong nakatira. Ilang minuto pa ang lumipas, nakita na ni Sigma ang pagkasunog ng kabuuan nito. Doon na rin niya nasilayan ang paglabas ng 3 niyang tauhan na para bang walang nangyari. Paglapit nito sa kanya, agad itong nagpalit ng anyo. Dumikit na rin yon sa karwahe, indikasyon na aalis na sila sa lugar na yon.
Nang mapansin naman niya ito, napangiti lang naman siya habang bumubulong sa mga ito ng, mukhang handa na kayong bumalik ng ampatuan ha. Tamang-tama lang pala ang pagsasanay nyo ngayon. O ano? Kaharapin na ba natin yung mga taong nagtatangan ng pangalan ng Tiyor na sumasamba sa kaliwa? Okay. Grabe, 3 maharlikang tikbalang ang kasama ni Sigma. Isipin niyo yung normal na tikbalang lang sobrang lakas na nun. Paano pa kaya yung merong mga ranggo tapos maharlika pa? So ngayon, napagtanto ni Sigma na kaya na ng mga kasama niya. Siyempre ang kalalabasan nito, susugod na sila sa ampatuan. Pero di natin masasabi kasi parang tanong pa lang naman ni Sigma eh. So malalaman natin yan ngayon sa isasagot ng 3. Pero ako, sobrang angas na angas ako doon sa binatilyong tikbalang. Talagang kapag na-trigger siya, uubo siya ng kalaban, di ba? Pero yung dalawa, parang hindi pa nababanggit yung kakayahan no? O yung isa pa. Malalaman natin yan sa episode 14. Ganun lang ulit. Ang dali nyong naihit 5,000 likes. Episode 14 tayo. Yun lang. Salamat.